Dumating na rin. May pakikita ko. Ano to? Gusto mo bang hulaan to? Yan. Bago lang siyang dating. Nakasilpa yan. Nakasilpa. Hindi ko pa nabubuksan. Ito is 2 items. 2 items to. And pipili lang ako ng 5 comment ng tama at may free na 5 hours. I-play ko ng 5 hours. Hulaan. Ito is 2 items. Gusto ko yung tamang complete answer. Gusto mo ba ng clue? Okay. Ito is gamit ng camera ko, DJ Osmo Action. Yan. Dapat complete yung sagot mo. 2 items to, siguro pinag-isa na lang nila sa box. Kasi parang iisang box ko. Hindi ko pa kasi nabubuksan. Then mamaya, pagkatapos nun, gagawa ako ulit ng video para i-unbox to, para makita mo kung ano yung tamang sagot. Okay? Pipili ako ng 5 comments na tama at free play 5 hours. Okay ba sa'yo yun? Then kung hanggang ngayon is nandito ko pa sa channel ko and pinapanood mo to, kung hindi pa nakaka-like and comment, punta ka na dito below, dyan sa baba, mag-comment ka na lang, then pag nabasa ko i-share, and kung gusto mo shoutout kita sa next video, yan, mag-comment ka, comment ko dyan yung sagot mo kung ano kung naman ang box mo, comment mo dyan. Then kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, bago ka pa lang, please hit the button below, dyan sa taas kakambalin. Yan, hit mo lang yung bell para lagi kang updated sa mga new videos na i-upload ko. Okay? Okay ba sa'yo yun? Yan, mamaya i-unbox ko para makita mo ito naman. Pakikita ko sa'yo. Okay? Clue gamit ng camera ko, DJ Osmo Action. Bye. Thank you for watching.